Dumating na sa bansa ang unang shipment ng diesel na inangkat ng Department of Energy o DOE na umaabot sa humigit kumulang 22.5 milyong litro o katumbas ng 142,000 na bariles. Bahagi ito ng ipinatutupad na Emergency Energy Security Program ng DOT alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ilalim ng Executive Order No. 110 upang palakasin ang supply ng langis sa gitna ng pabago-bagong galaw ng presyo ng global oil market. Isinasagawa ang programa katuwang ang mga attached agencies ng Philippine National Oil Corporation at Exploration Corporation na may target na makapagdagdag ng hanggang 2 milyong bariles ng supply sa bansa. Ayon kay DOE Secretary Sharon Garin, tuloy-tuloy ang kanilang monitoring at aksyon para masigurong sapat ang supply ng langis at maiwasan ang abala sa transportasyon, kabuhayan at araw-araw na buhay ng mga Pilipino. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.